ay aawit ako ng mga pagpuri sa iyo. Ako'y sasamba sa dako ng iyong alam na templo at magpapasalamat sa iyong pangalan dahil sa iyong kagandahang loob at dahil sa iyong katotohanan, sapagkat iyong pinagdila ang iyong salita sa iyong buong pangalan. Nang araw na ako'y tumawag ay sinagot mo ako, iyong pinatapang ako ng kalakasan sa aking kaluluwa. Lahat ng maaari sa lupa ay magpapasalamat sa iyo, O Panginoon, sapagkat kanilang narinig ang mga salita ng iyong bibig. Oo, sila'y magsisiawit tungkol sa mga daan ng Panginoon, sapagkat dakila ang kalulahatian ng Panginoon. Sapagkat bagaman ang Panginoon ay mataas, gumagal din sa baba. Ngunit ang hambog ay nakikilala niya mula sa malayo. Bagaman ako'y lumakad sa gitna ng kabagabagan, iyong bubuhayin ako. Iyong inuunat ang aking kamay laban sa po ng aking mga kaaway, at ililigtas ako ng iyong kanan. Pasasakalin ng Panginoon ang tungkol sa akin. Ang iyong kagandahang loob, O Panginoon, ay magpakailanman. Huwag mo pabayaan ang mga gawa ng iyong sariling mga pangalan. Tayo manalangin. Panginoon, maraming salamat sa araw na ito, dahil muli mo na naman po kami pinagtibon-tibon at dahil muli na naman po kami lalakas, physically, mentally, at spiritually, Panginoon. Maraming salamat din, Panginoon, sa iyong banal na espiritu na siyang gumagabay upang lubos tayo maunawaan ang iyong mga mensahe, Panginoon. Maraming salamat din, Panginoon, kay Pastor na naging instrumento upang ipadaan ang mensahe na gusto mong paunawa sa amin, Panginoon.
pamumuno at pamamahala ay nasa isip ng lahat sa mga panahon ito. Ang kompetensya ng mga iba't ibang plano at kagustuhan para sa ikagiginhawa ng mga tao ang humihikayat sa ating pansin. Tulad ng mga Israelita sa teksto ngayon, maaari tayong matukso na maghanap ng mga pinuno ng mga pamamaraan ay hindi paraan ng Diyos. Magkaroon po ng kaunting katahimikan at manalangin po ng personal sa ating Panginoon. Kapag nakalimutan natin na tayo ay pinagpapala ng Diyos tungo sa katarungan at awa. Kapag nakalimutan natin ang paraan ng Diyos ay para sa lahat, lalo na sa pinakamahina, tungo sa pagpapala ng kaligtasan, kalusugan, makabuluhang trabaho. Kapag nakalimutan natin ang paraan ng Diyos, ay tungo sa pagbuhos ng biyaya sa kanyang mga likha. Panginoon, naawa ka. Paalala ni Jesus sa atin, sino ang aking ina at sino ang aking mga kapatid na babae. Lahat ng mga gumagawa ng kalooban ng Diyos ay aking kapatid na lalaki at kapatid na babae at ina. Kay Kristo, pinatawag tayo sa lahat ng ating nabigong pagsisikap sa pamayanan at inimbitahan pa upang muling sumali sa pamilya ng Diyos na naghahanap ng pagpapala para sa lahat. Mababasa po natin ang banal na kasulatan sa Samuel 8 verse 4 to 20 at verse 11, 14 to 15. Kaya nagtipon ang lahat ng tagapamahala sa Israel at pumunta kay Samuel sa Rama. Sinabi nila, matanda na po kayo at ang mga anak ninyo'y hindi na sumusunod sa inyong mga pamamaraan. Ngayon, bigyan niyo po kami ng hari na mamumuno sa amin gaya ng ibang bansa na mayroong hari. Pero sumama ang loob ni Samuel na hiniling nila. Kaya nanalangin siya sa Panginoon. Sinabi sa kanya ng Panginoon, gawin mo ang pinapagawa nila sa iyo. Hindi ikaw ang tinatanggihan nila, kundi ako. Mula nang inilabas ko sila sa Ehipto hanggang ngayon, itinakwil nila ako at nagsisunod sa ibang mga Diyos. Ngayon, ganyan din ang ginagawa nila sa iyo. Kaya gawin mo ang kahilingan nila, pero bigyan mo sila ng babala kung ano ang gagawin ng hari mamumuno sa kanila. Sinabi ni Samuel sa mga Israelitang humihingi ng hari na ang lahat na sinabi ng Panginoon. Sinabi niya, ito ang gagawin ng hari na mamumuno sa inyo. Kukunin niya ang mga anak niyong lalaki at gagawin niyang mga sundalo. Ang iba'y gagawin niyang mga ngarwahe, mga ngabayo, at iba'y mauuna sa kanyang karwahe. Ang iba sa kanila ay gagawin niyang opisyal na mamamahala ng 1,000 sundalo at ang mga iba naman ay 50 na sundalo. Ang iba'y pag-aararuhin ng kanyang bukid at ang iba'y pag-aanihin ng mga pananim niya. Ang iba naman gagawin niyang manggagawa ng mga armas para sa digmaan at mga kagamitan para sa kanyang karwahe. Kukunin niya ang mga anak niyong babae at gagawin niyang mga manggagawa ng pabango, kusinera at panadera. Kukunin niya ang pinakamaganda niyong bukid, mga ubasan, mga taniman ng olibo, at ibibigay niya ang mga ito sa mga tagasunod niya. Kukunin niya ang 10 bahagi ng iyong mga trigo at mga ubasan, at ibibigay niya sa mga opisyal at iba pa niyang mga tagasunod. Kukunin din niya ang mga alipin niyong lalaki at babae na pinakamaganda niyong mga baka at mga asno para magtrabaho sa kanya. Kukunin din niya ang 10 bahagi ng mga hayop ninyo at pati na kayo ay gagawin niyang alipin. Pagdating ng araw,
Pagdating ng araw na iyon, dadaing kayo sa Panginoon dahil sa kalupitan ng hari na pinili ninyo. Pero hindi kayo sasagutin. Pero hindi nakinig kay Samuel ang mga tao. Sinabi nila, hindi maaari. Gusto namin na may haring mamamahala sa amin at magiging tulad kami ng ibang mga bansa na mga haring namamahala at nangunguna sa amin sa digmaan. Sinabi ni Samuel sa mga tao, pupunta na tayo sa Gilgal at muli nating ipahayag sa Saul bilang hari natin. Kaya pumunta silang lahat sa Gilgal at pinagtibay ang pagiging hari ni Saul sa presensya ng Panginoon. Nag-alay sila roon ng mga handog para sa mabuting relasyon at nagkaroon sila ng malaking pagdiriwang ang salita ng Diyos. Sinabi ng kasulatan, sumampalataya ako, kaya nagsalita ako. Ganon din ang aming ginagawa. Sumampalataya kami, kaya nagsasalita kami. Sapagkat alam namin na ang Diyos na muling bumuhay sa Panginoong Hesus, ang siya ring bumubuhay sa amin, tulad ng ginawa niya kay Hesus. At dadalhin niya tayong lahat sa kanyang piling. Ang lahat ng paghihirap namin ay para sa inyong ikabubuti, para lalo pang dumami ang tumanggap ng biyaya ng Diyos. At habang dumarami ang tumatanggap ng biyaya ng Diyos, dumarami ang pagpapasalamat sa Kanya. At dahil dito ay mapupuri siya. Yan ang dahilan kung bakit hindi kami pinanghihinaan ng loob. Kahit na unti-unting humihina ang aming katawan, patuloy namang lumalakas ang aming espiritu. Sapagkat ang mga paghihirap na dinaranas namin sa mundong ito ay panandalian lamang at hindi naman gaanong mabigat. At dahil sa aming mga paghihirap, may inahahandang gantimpala ang Diyos para sa amin na mananatili magpakailanman at hindi mapapantayan. Kaya hindi namin pinapahalagan ang mga bagay na nakikita sa mundong ito, kundi ang mga bagay na hindi nakikita. Sapagkat ang mga bagay na nakikita ay panandalian lamang, pero ang mga bagay na hindi nakikita ay walang hanggan. Alam natin ng ating katawang panlupa ay parang bahay na ating tinutuluyan. Habang nasa mundo po tayo, ay ito'y masisira. Ngunit alam din natin na may inihandang katawang panlangit ang Diyos para sa atin na hindi mamamatay kailanman. Ang katawang ito ay ginawa ng Diyos at hindi ng tao. Amen. Ayon kay Marcos, Kapitulo 3, versikulo 20 hanggang 35. Pag-uwi ni Jesus sa bahay na tinutuluyan niya, muling dumating ang napakaraming tao. Kaya siya at ang mga tagasunod niya ay hindi man lang nagkaroon ng panahon para kumain. Nang mabalitaan ng pamilya ni Jesus ang mga ginagawa niya, siya ay sinundo nila dahil sinasabi ng mga tao na nasisiraan na siya ng bait. May dumating namang mga tagapagturo ng kautusan galing sa Jerusalem at sinabi nila, sinasaniban siya ni Satanas na pinuno ng masasamang espiritu. At ito ang nagbibigay sa kanya ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu. Kaya tinawag ni Jesus ang mga tao at nagsalita siya sa kanila sa pamamagitan ng kahalintulad. Magagawa ba ni Satanas na palayasin ng mga kampo niya? Kung ang mga mamamayan ng isang kaharian ay nagkahati-hati at nag-away-away, babagsak ang kahariang iyon. Ganoon din ang nangyayari sa isang tahanang ang nakatira ay nag-aaway-away. Kaya kung si Satanas at ang mga kampon niya ay nagkakahati-hati at nag-aaway-away, babagsak din siya at hindi na makakabangon pa. Hindi maaaring pasukin ng magnanakaw ang bahay ng malakas na tao kung hindi niya muna ito gagapusin. Ngunit kapag naigapos na niya, maaari na niyang nakawan ang bahay nito.
Sinasabi ko sa inyo ang totoo, lahat ng kasalanan at anumang paglalapastangan sa Diyos ay maaring mapatawad. Ngunit ang sinumang lumapastangan sa banal na Espiritu ay hindi talaga mapapatawad. Ang ganitong kasalanan ay hindi mapapatawad magpakailanman. Sinabi iyon ni Jesus dahil sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan na siya ay may masamang espiritu. Samantala, dumating ang ina at mga kapatid ni Jesus. Natayo sila sa labas at ipinatawag nila siya. Maraming tao ang nakaupo sa paligid niya. May nagsabi sa kanya, "Nasa labas po ang inyong ina at mga kapatid at ipinapatawag kayo." Sumagot si Jesus, "Sino ang aking ina at mga kapatid?" Tiningnan niya ang mga taong nakapalibot sa kanya at sinabi, "Ang mga ito ang aking ina at mga kapatid. Ang sinumang sumusunod sa kalooban ng Diyos, ang siya kong ina at mga kapatid." Ang mga salita po ng ating Panginoong Diyos. Tayo po ay maupo. Isang mapagpalang linggo, araw po sa bawat isa. Ngayon ay makulimlim, pero mainit pa rin. Talagang late na pong dumating ang summer dito sa ating bansa. June na, pero doon pa lang papasok ang summer. Kaya tayo po ay maghanda-handa sa pagbabago ng panahon dahil uso na naman po ang sakit. Yan. Kaya mag-iingat at palakasin palagi ang ating resistance. Matulog ng maaga. Ngayong linggo, ang ikalawang linggo na kung saan natapos po ang Pentecostes. Lumipas ang Pentecostes. So nagpapatuloy ang usapin natin patungkol sa banal na Espiritu. Dito mga kapatid, sa Marcos na ating binasa, ay ang ating Panginoong Jesucristo ay maraming ginagawang miracle. Siya po ay nagpapalayas ng demonyo at hindi pa sila kumakain. Ano po? Ganyan. So masasabi natin ang ating Panginoong Jesucristo kasama ang kanyang mga tagasunod ay gutom na. Pero for the sake of the people, dahil po sa awa ng ating Panginoong Jesucristo kasama ng kanyang mga disipulo, ay hindi na nila inisip yung gutom na kanilang nararamdaman at patuloy silang gumagamot at nagpapalayas ng mga demonyo. At sa mga taong bago pa lang silang nakakita ng mga miracles ng ating Panginoong Jesucristo, sinasabi siya ay nasisiraan na ng bait. Ayan. Nakakita na po ba kayo mga kapatid ng aktwal na nagpapalayas ng demonyo? Oo, hanggat maaari lahat ng bersikulo sasabihin mo daw. Naghalo-halong sigaw, naghalo-halong panalangin, yung talagang masasabi mong hindi normal ang galawan pag ang isang nilalang o isang tao ay nagpapalayas ng demonyo, kung ano-anong ritual ang kanyang ginagawa. Kaya ganoon ang nangyari sa ating Panginoong Hesus. Kaya sinabi nila dito sa verse 21, nasisiraan na raw ng bait ang ating Panginoong Hesus. Pero sa katotohanan po, siya ay nagpapagaling at nagpapalayas ng mga demonyo. At sa mga panahon na yon, after a while, ay may mga dumating po na tagapagturo ng kautusan. Pagka tagapagturo ng kautusan, ang tawag po sa kanila ay Sadducee. Pagka sinabi naman mga pari sa templo, sila ay Pharisee. Magkaiba yun. Pharisee at Sadducee. Sadducee, kadalasan sila yung scribe. Sila po yung nag-i-interpret ng batas. Kung sa panahon natin, sila yung mga attorney.
nag-i-interpret ng batas. At ang sinasabi nila, sinasaniban siya ni Satanas. Sa English, ang sabi po doon, Beelzebul. Ganon din sa original na manuscript, yung Greek, Beelzebul. Si Beelzebul, siya ay prinsipe ng mga demonyo. Iba po si Lucifer at si Beelzebul. Ayan po. Ngayon, si Beelzebul ay prinsipe ng mga demonyo. Ibig sabihin, mga kapatid, makapangyarihan po ang demonyong ito na si Beelzebul. Marami siyang under na mga demonyo. Mayroon din pong hierarchy. Kung sa mga anghel, mayroon ding archangel, may angel, may mga ano pa ba yung mga may 6, 6 ang pakpak, may seraphim, may 2 pakpak. Yan, may 4 na pakpak. May mga hierarchy, ganun din po sa mundo ng mga kademonyuhan. Mayroon ding hierarchy. Kaya iba't iba ang kapangyarihan po ng mga demonyo. Ngayon, mga kapatid, itong teksto na ito ang nagpapatunay sa existence ng mga demonyo. Kasi marami po sa mga Kristiyano, ang alam nila sa demonyo, yung tao na mamamatay tao. O kaya may tao, gumawa ng masama, sinabi, demonyo ka, yun na yun. O kaya isang tao, ninakawan ka na, sinaksak ka pa, sinunog pa yung bahay mo at kung ano-ano, demonyo ka, ganyan, ano. Yawa ka, kapag sa Bisaya yata yun, yawa ka. Pag sinabihan ka ng ganon, akala nila yun na yung demonyo, pero hindi po. Mas malayong makapangyarihan po ang demonyo kaysa sa mga tao. Ayan. Kaya yung mga napapanood ninyong sanib ay totoo po. Mayroon talagang mga demonic possession na nangyayari. Ngayon, mga kapatid, ang mga demonyo po, hindi pwedeng direktang mag-interfere sa affair ng tao. Hindi sila pwedeng direktang makialam sa ginagawa ng tao. Ano ang ginagawa po ng mga demonyo? Sa pamamagitan po ng tukso. Pag ikaw ay lapitin ng tukso, ay ibig sabihin, gumagalaw ang demonyo laban sa'yo. Yon ang pwede nilang gawin sa buhay ng tao. Tuksuin ka ng tuksuin, mapakristyano ka man o hindi. At pag ang isang tao ay natukso at gumawa na ng kung ano-anong kamalian, kasalanan, yung kasalanan na yon nag-produce ng guilt sa iyong puso na siyang magpapalayo sa relasyon mo sa Panginoong Diyos. Yung mga tukso na yan, mga kapatid, hindi lang ikaw ang pwedeng tirahin yan. Pwedeng tirahin o pwedeng gamitin yung kapwa mo para sirain ka. At sa mga iba't ibang tukso na yan, yung kaibigan mo ginamit, natukso, tinukso ka rin, ikaw naman, nagtukso ka rin, diyan na nag-uugat ang iba't ibang klase ng problema. Ano po? Yan, yung mga iba't ibang klase ng mga negatibong pag-iisip. So, sinisira po ang kaisipan ng isang tao. Pero mga kapatid, tandaan natin, hindi ka pa napuposes. Hindi ka pa po nasasaniban pag ikaw ay tinutokso. Doon pa lamang po, nagsisimulang gumalaw ang demonyo sa buhay mo. Kaya tayo po ay mag-ingat, mga kapatid. Lagi nating i-check, recheck. Check and recheck always. Kung yung pumapasok ba sa isipan natin ay para sa Diyos o di kaya naman ay pansariling kagustuhan lamang. Kadalasan po, pag yan ay pansariling kagustuhan lamang, ay hindi yan sa Diyos. O di kaya naman, mga kapatid, minsan ginagamit din po ng demonyo ang ating mga pamilya, ang ating mga magulang, ang ating mga kaibigan. Ano po? Pag yan ay nagbubunga ng away, ng gulo, hindi po yan sa ating Panginoong Diyos. Ganon din po sa loob ng iglesia, pag pinagmumulan ng away, ay hindi po yan sa Panginoong Diyos. Lahat po yan ay
bunga ng temptation ng mga demonyo at napakarami po nila. Pero dito mga kapatid, sa ginagawa ng ating Panginoong Jesucristo, lumampas na po yung ginagamot niya sa puntong natitempt, natutokso. Bakit? Kasi yung mga tao po rito ay tuluyan na pong nasaniban. Ibig sabihin po, pag ikaw ay nasaniban na mga kapatid, yung espiritu, yung demonyo, yun na talaga ang gumagalaw sa buhay mo. Marami na pong pwedeng mangyari na hindi natin alam. Pag ang tao ay wala ng kontrol sa kanyang sarili, maaaring ibang espiritu na po ang gumagalaw dyan. Mayroon din tayong tinatawag na espiritu ng alak. Narinig nyo na po yun, espiritu ng alak. Pag nasubrahan sa alak, tanungin mo yung nalasing kinabukasan, wala siyang maalala. Pero marami naman siyang ginagawa nung panahong siya ay lasing. Bakit? Hindi na po kasi niya espiritu yon. At mas lalong hindi yon espiritu ng Diyos. Abay, kanino kayang espiritu yon? Espiritu ng bisyo. Ano po? Ang bisyo, lahat ng sobra, tinatawag na bisyo. Kasi lahat ng sobra ay masama. Sobrang kumain. Gluttony yung tawag doon. Sobra-sobra kang kumain. Sobra-sobra kang magtrabaho, yung sinasabi nating workaholic. Ano pa po? Sobra-sobra kang magpakapagod. Yan. Sobra-sobra kang maglaro ng ML. Yan. Yang mga yan, pag nasubrahan, nagiging bisyo, nagiging addiction. Hindi mo na makontrol yung sarili mo. Kasi pag pipigilan mo, yung daliri mo nanginginig. Sinong tumatawag kaya sa'yo na maglaro? Siyempre, hindi Panginoon yan. Hindi mo rin espiritu yan. Kasi automatic na nanginginig. Hinahanap-hanap ng katawan mo. Parang shabu, parang drugs, parang alak, parang sigarilyo. Hinahanap-hanap. Kaya mayroong ibang espiritu, mga kapatid, na patuloy na tumutokso sa'yo. Kasi gusto ng demonyo na umalis ka sa presensya ng ating Panginoong Jesucristo, which will lead us to our second topic, denial of the Holy Spirit. Yon yung blasphemy. Ito yung sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo na kasalanang walang kapatawaran. Blasphemy means denying the power of the Holy Spirit. Kaya nung nakita nila si Jesus, sinabi, ay, nasa sayo si Satanas. Ayon sa teksto, kaya sa English, si Beelzebul, ang prinsipe ng mga demonyo. Ibig sabihin, inaalis nila yung kapangyarihan ng Holy Spirit na gumagalaw sa loob ni Jesus para magpagaling. Yun po ay kabastusan. When you say anything against or opposite na ginagawa po ng Holy Spirit, that is also blasphemy. So when you say the Holy Spirit is working for the devil, that is blasphemy. Or when you say, I do not accept the Holy Spirit, denial, that is also blasphemy. Ano po? Sa mga Kristiyano po, mga kapatid, nangyayari po ang blasphemy pag dumarating sa punto na tinatawag nating apostasy. Apostasy means you are rejecting Jesus Christ as your Lord and Savior. Pwede pong mangyari yun. Pag ikaw noon, tinanggap mo si Jesus, di tinanggap mo rin ang banal na Espiritu. Pero kalaunan, dahil sa mga problema mo, dahil sa kalungkutan mo, nagpasya kang talikuran ng Panginoong Hesus, and you decided to reject the Holy Spirit, that is the time you commit apostasy, and that is the time you commit blasphemy. Wala na pong kapatawaran yon. Kahit ilang baboy pa ang ipakain mo kay pastor, wala na pong magagawa si pastor sa kaluluwa mo. Kaya dito po, mga kapatid, anything na hindi holy, at sinabi mo yon si Holy Spirit, that is blasphemy. Kaya tayo po ay mag-iingat. Ano po yung mga example? Ganito po.
Halimbawa, sa buhay ng isang tao, ay hirap ka na. Nagkapatong-patong na ang problema, nagkasakit ka na, ang gulo-gulo na ng pamilya mo, tapos sasabihin mo, ito kasi ang kagustuhan ng Diyos. Ay, iyon po ay kalapastanganan. Buti hindi mo pa sinabing ito ang gusto ng banal na Espiritu, yun ang blasphemy. Pero ito ang gusto ng Diyos, mapapatawad ka pa po doon. Ano po? Ito kasi ang gusto ng Diyos, nasunugan ka. Ano pa? May nangyaring hindi maganda sa'yo. Na-hold up ka, nawalan ka ng pera. Ito kasi ang gusto ng Diyos. Lahat ng hindi magaganda na nangyayari sa'yo, ina-attribute mo sa Diyos, yun ay kalapastangan. Kaya mag-iingat po tayo sa mga binibitawan nating salita. It is never God's intention to make you poor. Dahil po yan sa korupsyon ng tao. Ano po? Dahil po yan sa kasalanan. At dahil na rin maari sa iyo. Ano? Sa iyong kagagawan. Pero ang ating Panginoong Diyos, inaalaw po niya yung mga paghihirap, mga problema na ito na mangyari. Magkaiba po yung salitang inaalaw at yung ibinibigay. Pag ibinibigay, ibig sabihin, siya yung nagiging dahilan kung bakit ganyan ang sitwasyon mo. Pag sinabing inaalaw, dahil siya ay makapangyarihan, hinahayaan niyang ibang puwersa, ang mga kademonyohan, para sirain ang buhay mo, tulad ni Job. Kilala po ninyo si Job. Inalaw ng Panginoong Diyos si Satanas na gumalaw sa buhay ni Job, at si Satanas sinira ang buhay ni Job. Ano po? Kaya ang mga bagay na yon na gumagalaw sa ating buhay na hindi maganda o masama, demonyo at mga taong nagpadala sa tukso ng demonyo. So, ang gumagalaw po sa ating Panginoong Jesucristo dito, Holy Spirit. Kaya si Holy Spirit, isa po yang persona ng Diyos. Personality, being talaga ang Holy Spirit. Hindi lang yan basta-basta, hindi lang yan parang hangin, hindi po. Talagang meron pong katauhan ang banal na Espiritu. At siya po ang gumagalaw sa loob ng ating church para sa ministry. Ngayon mga kapatid, may mga dangers din po. Meron kasi tayong tinatawag na kaisipan na holier than thou. Ano ang ibig sabihin nun? Ay, halimbawa ako, hindi tumigil na sa pag-inom. Kasi uminom naman dati. Ayan. Ay, wag kang iinom. Umiinom ka, pupunta ka ng impyerno. Parang yung panghuhusga mo na wag niyang gawin ng isang bagay kasi hindi mo ginagawa, hindi rin po maganda yon. Ang tawag doon, holier than thou. Opo. Yan. Ikaw, pinagdadasal ka, mahiyain ka, ayaw mong magdasal, sa demonyo ka, mali po yun. Maling manghusga kasi ang lahat po ng tao, mapamimbro, mapapastor, mapaobispo, pantay-pantay po yan sa mata ng ating Panginoong Diyos. Wala pong taong banal. Yun ang katotohanan, mga kapatid. Only God is holy. So sa mga puntong ito, mga kapatid, ay hinahanap na ni Mother Mary at mga kapatid ni Jesus, si Jesus, kasi nga po hindi pa kumakain. Pero busy-busy pa rin ang ating Panginoong Jesus sa kanyang ministry. Kaya po niya nasabi, mga kapatid, ang sino mang sumusunod sa kalooban ng Diyos ay siya ang aking ina, mga kapatid, at ama. So anyone who does the will of God is a family of Jesus Christ. Tignan po natin yung salitang gumagawa. Ano po? Yung do o yung das o yung dito ginamit sumusunod. Hindi po nag-iisip. Hindi po sinabi ni Jesus na ang sino mang nag-iisip ng kalooban ng Diyos ay aking ina. Hindi. Ang sinasabi po niya, sumusunod. Kaya nga, kahit punong-puno ka ng pag-iisip
ng Panginoong Diyos. Memorize mo na ang Bible. Pati ang iba pang kasulatan na patungkol sa Biblia, memorize mo na. Pero hindi ka naman sumusunod sa kalooban, ay magkakaroon tayo ng problema dyan. Tatandaan po natin, napaka-importante sa pananampalataya ng tao na nakikita sa iyo na ikaw ay sumusunod sa ating Panginoong Diyos. Kaya tatandaan po natin yung tatlo na ating ibinahagi. Mayroon pong mga demonyo at sila ay patuloy natutokso sa inyo, sa atin, at patuloy tayong sisirain at ihiwalay sa relasyon ng Panginoong Diyos. Pangalawa, ang banal na Espiritu. Pag dininay mo ang Holy Spirit, that is blasphemy. If you tell things against the Holy Spirit, that is blasphemy. Kaya mag-iingat po tayo mga kapatid na huwag tayong tatalikod sa pananampalataya at pag-ingatan din natin yung mga binibitawan ng ating bunganga. Pangatlo mga kapatid, mayroon tayong tungkulin bilang pamilya ng Diyos na tayo ay sumunod sa kalooban niya. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Kapagbigay na Diyos, tanggapin po ninyo ang aming mga handog upang makabahagi kami sa inyong dakilang gawain sa mundong ito. Sa pamamagitan ng mga handog na ito, naway mailapit ang hustisya at pagmamahal sa lahat, hindi lamang sa aming pamayanan, kundi sa daigdig na lampas sa mga pader na ito. Palakasin ang aming samahan upang magkasama kaming lumaki araw-araw sa isang malakas na tinig para sa pagpapagaling at kapayapaan. Amen. At kanina ay napag-usapan po natin ang pagiging pamilya o kabahagi sa pamilya ng ating Panginoong Diyos sa sino mang susunod o sumusunod sa Kanyang kalooban. Dito po sa banal na communion na ito ay ibinahagi ng Panginoong Diyos ang Kanyang katawan at ang Kanyang dugo na siyang nagpapakita po ng pakikibahagi niya sa bawat isa bilang isang pamilya. Sumainyo, Panginoon. Sumayin niyo rin. Purihin at sambahin ang Panginoon. Purihin at sambahin siya. Awitin po natin ang The Lord's Prayer sa English po. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the power and the glory forever. Noong gabi po nang sila'y nagkaharap-harap para sa huling hapunan,
ay kumuha po ang ating Panginoong Hesukristo ng tinapay. Siya po ay nagpasalamat at kanya po itong hinati at sinabi, ito ang aking katawan, hinati para sa inyo, kunin ninyo, kainin ninyo, at ako'y inyong alalahanin. Pagkatapos kumuha ang ating Panginoon ng isang kopa at sinabi, ito ang aking dugo, ang sumisimbolo sa bagong pangako, sa kapatawaran ng kasalanan. Kunin ninyo, inumin ninyo, gawin ninyo ito at ako'y inyong alalahanin. Tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos, kami ay lubos na nagpapasalamat sa pagkakataong ito na inyo po kami ay inyong tinanggap sa loob ng inyong pamilya at kami ay tinuring po ninyo na ina, na anak, na kapatid, na ama. Salamat po Panginoon, kahit hindi kami deserve, ay inyo pa rin itong ipinakita at kami ay wini-welcome ninyo with open arms sa inyong kaharian. Akin pong inilalapit ang mga elementong ito. Basbasan po ninyo ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu upang ito po ang magsisilbi na naalaala sa inyong pagmamahal at sa inyong pag-welcome sa amin bilang parte ng inyong pamilya sa inyong kaharian. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Lahat po, sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Birhing Maria, pinahirapan sa ilalim ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, pumaroon sa kulungan ng mga kaluluwa, sa ikatlong araw na buhay muli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Mula doon ay darating upang hukuman ang buhay at ang patay. Sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, sa iglesia na itinatag ng Diyos, sa pagsasama ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay muli ng katawan, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Praise thy faithfulness, O God, my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not, thy compassions they fail not. As thou hast been, thou forever wilt be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me.
nagpapasalamat at itinataas ang inyong kapangyarihan sa pangalan ni Jesucristo. Salamat po, Panginoon, sa aral na inyong ipinadala sa amin ngayon patungkol po sa banal na Espiritu. Panginoon, tulungan niyo po kami na wag pong basta-basta na matukso po ng aming mga kalaban, ang mga demonyo po, ganun din po sa pangunguna ni Satanas sa amin po, Panginoon. Palakasin po ninyo ang pananampalataya ng bawat isa at mas lalo pa pong palalimin ang aming pananampalataya sa inyo nang sa gayon ay hindi po kami ma-overcome ng mga temptations na nangyayari po sa aming mga buhay ngayon. At tulungan nyo rin po kami, O Diyos, na masolusyonan ang bawat problema na kinakaharap po ng bawat isa sa lahat po ng mga aspeto ng buhay namin, O Diyos. Salamat din po, Panginoon, sa pagtanggap ninyo sa amin, sa bawat isa bilang kabahagi ng inyong pamilya. At tulungan po kami, O Diyos, turuan pa at disiplinahin nang sa gayon ay kami, O Diyos, ay makasunod sa kalooban na inyong nais at sa mga plano at sa direksyon papunta lamang po sa inyo at wala nang iba. Patuloy ko pong inilalapit, Panginoon, ang pangailangan ng bawat isa na naririto ngayon. Ganon din po ang patuloy na proteksyon at bendisyon sa kanilang mga buhay, pamilya, kaibigan, at maging sa kanilang mga kaaway na mga tao. Tapusin kung ano ang sinimulan mo sa amin, O Diyos. Ang iyong pag-ibig ay walang hanggan. Sumama ka sa amin ngayon sa mundo upang sabihin nating salamat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Amen. Amen.